concern tayo sa mga magsasaka. Yes. Particular dun sa mga main study namin. Yes. Ma'am, yung nangyari dun sa panatag show na tinataboy ng ating mga Hindi naman sila papayag. Anong dapat magawin ng gobyerno natin? Kasi ano naman talaga, according to the World Organization, na atin talaga yung West Philippine Seas, yung ownership natin noon. We just, syempre sinasabi ni President na bakit inallow na mag-build sila ng ganong facility in the very start. Ngayon kasi kung paaalisin mo yun, malaking gulo yun, di ba? But he said that in that particular place where our fishermen are earning their keep, then hindi pwede na agawin sa atin yun. Yun ang end of it. He will put his foot down pag inagaw nila yung part of that place na talagang naandun ng ating mga mga fishermen. Ma'am, the NFA is claiming na mawawala ng trabaho yung ibang mga empleyado nila.